Andito na yung dalawang kasama natin. Pakinggan natin ang huni nito. Endemic ito, fairly common and widespread. Ibon sa pagkain ng bayabas. Sa Tagalog, tinatawag ito. Hi everyone, my name is Ferds. Welcome back sa Ferds Binuya Birding TV. Ngayong araw, nandito tayong muli sa Tarlac Ecotourism Park o Monasterio de Tarlac, dito sa San Jose, Tarlac, upang magsagawa ng isang full birding video. Meron tayong makasama, dalawang veteran birders mula dito sa Tarlac. Mamaya, makikilala nyo sila. So, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Let's start birding. Ilista na natin ang unang dalawang ibon na nakita natin. Ang kilyawan, black naped oriole, naririnig niyo sila, at ang collared kingfisher. Merong white-bellied munya dito, ang unang lifer ko for today. Lista na natin siya. Plus, ilista na natin ang Philippine bulbul at ang yellow-vented bulbul. Marami sila sa lugar na ito. Meron akong nakitang green pigeon, kaya lang mabilis siyang lumipad at hindi ako nagkaroon ng chance na picturean siya at hindi ko siya ma-ID ng mabuti. So, let's hope na makita ko pa siya dito. Dito siya nagpunta. May isang lawin. Maraming ibon kaya lang mailap sila. Ngayon lamang ay dumaan yung common emerald dove at saka yung Brahminy kite. So hindi ko sila napicturean dahil nagba-vlog ako. Napakalapit pa naman nila. Pero anyway, susubukan natin silang hintayin. Ang dalawang yon ay nakita ko naman na dito before. Ibig sabihin, nandito talaga sila sa lugar na ito. Andito na yung dalawang kasama natin. Galing sila sa view deck. Pupuntahan ko sana sila kaya lang na si Sir Errol. Hi. Hello, morning. At si Sir Iron. Morning. Mga veterano yan dito sa Tarlac. It's my pleasure na makasama sila ngayon. Idagdag na rin natin sa listahan ng lowland white-eye at scaly-breasted munya. Meron kami naririnig na isang uri ng Tailor bird. Lifer pa para sa akin yun kahit anong uri siya. So subukan natin siyang hintayin na magpakita. Ang greenback Tailor bird, tinatawag ding trilling Tailor bird, ay isang Philippine endemic at matatagpuan lamang sa North and Central Luzon. Common, makikita ito in low undergrowth in bamboo and mixed thickets as well as second growth hill forest up to circa 10-60 meters. Birds of the Philippines. Maliit na ibon ito, mahiyain bagamat maingay. Pakinggan natin ang huni nito na kuha ko mismo sa araw na ito.
Ang mga Taylor bird ay malilit na ibong nabibilang sa pamilya ng mga Cisticola gaya ng lagi nating nakikita na Zything cisticola. Tinawag silang Taylor bird dahil sa paghabi nila ng mga dahon tuwing gagawa ng pugad. Obviously, ito rin ang dahilan kaya naman sila tinawag na pipit mananahi sa Tagalog. Kung mapapansin nyo ay kulay abo imbis na berde ang likuran ng ibon. Dahil dito ay i-ID ko sana ito bilang gray-backed Taylor bird na anyway ay isang lifer din para sa akin, pero ayon sa isang ID expert ay green-backed talaga ito considering ang nauna ay extra limital o hindi matatagpuan sa Tarlac. Kaya ilista na rin natin ang black-nape monarch at ang blue-headed fantail. Nandito rin sila, nakita namin. Meron ding kaming naririnig na white-eared brown dove. Hindi ko pa rin nare-record yun, so lifer din siya sa akin kung sakaling makita natin siya. Idagdag na natin sa listahan ng Philippine Kukal, Barn Swallow, at Pied Trailer. Ito yung hindi ko pala kung higit man ta siya. Swallow kaya. Pwede na natin idagdag ang white-breasted wood swallow. Pwede na rin natin idagdag ang blue-tailed bee-eater. Pwede na natin ilista ang mga sumusunod: Philippine woodpecker, chestnut munya, gray streaked flycatcher. Meron dito ngayon, pinipicturean ng mga kasama ko. Golden bellied gerygony at ang olive-backed sunbird. Merong isang pares dito, isang babae at isang lalaki. Ang Philippine woodpecker, kilala rin bilang Philippine pygmy woodpecker, ay maliit na woodpecker at isa sa 12 na uri na makikita dito sa Pilipinas. Endemic ito, fairly common and widespread, makikita sa buong Pilipinas maliban sa Palawan at Sulu Archipelago. Matatagpuan sa light to dense primary and secondary forest to cloud forest, mature mixed plantations, edges and riverine woodland, also gardens and grassy clearings with scattered trees. May pagkakaibang lalaki sa babae, ang nauna ay may kulay pulang stripe sa ulunan, kaya naman batay dito ay masasabi nating babae ang nakikita natin ngayon. Marami talagang ibon sa lugar na ito. Yun nga lang, may ilap sila, mahirap silang kunan ng litrato. Lalong-lalo naman ng video. Ilista na rin natin ang stripe-sided rhabdornis. Meron akong nakita dito, kaya lang medyo malayo siya. Time check, it's 10:15 a.m. Mainit na. Nadarama ko na yung init at linsangan. Nagkahiwalay muna kaming tatlo, yung dalawa nandoon. Si Iron yata naghahanap ng Malkoha.
Samantalang si Errol naman ay pinipicturan yung black nape monarch. So ako, bumaba muna dito sa daan. Tingnan ko kung ano yung makikita namin o makikita ko dito. Meron pa kaming isang spot na pupuntahan doon yata sa ibaba. Susubukan namin makakita ng mga malkoha at mga pigeons doon. So siguro pagkatapos noon ay saka na natin tatapusin itong birding for today. Nagmask ako kasi nga bumaba ako dito sa daan, although wala naman gaanong tao, yung mga nagtatrabaho lang. Pwede na rin nating idagdag sa listahan ang red-collared dove. Nakakita ako ng dalawa. Idagdag na rin natin sa listahan ng Philippine Magpie Robin. At yung naririnig niyong maingay na yon, yung pok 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 pok. Iyan ay ang Coppersmith Barbet. Subukan natin siyang hanapin. Nandun na yung dalawang kasama ko ngayon na nilolocate siya. So, itry din natin. Ang Coppersmith Barbet, tinatawag ding Crimson Breasted Barbet, Crimson Rich Deep Red Color, or simply Coppersmith, ay isang Asian barbet at siyang tanging uri ng barbet na makikita dito sa Pilipinas. Ang Coppersmith sa pangalan nito ay hango sa metronomic call that sounds similar to a coppersmith striking metal with a hammer, Wikipedia. Ito rin ang dahilan kaya ito tinawag na pokpok o tuktuk sa Tagalog. Pakinggan natin saglit ang tunog na ito. Ang ibong ito frequents canopy at edges of moist forest, drier deciduous forest, scrub and secondary forest, foraging for fruit. Generally below 1500 meters but to 20 to 50 meters on Luzon, birds of the Philippines. Ilang beses ko na rin nakita ang ibong ito dito sa loob at labas ng park pero karaniwan ay malayo at panandalian lamang. Nandun pa rin siya sa punong yan. Pero it stopped calling na. Napakagandang ibon. Hindi na siya lifer sa akin pero this is the first time na nakunan ko siya ng magandang picture at video. So nakunan na namin ng maganda yung barbet pero sila parang may nakita silang isa pa. But anyway, pagkatapos nito ay lilipat na tayo ng pwesto. Anyway, nakarami na tayo dito. Susubukan nating hanapin yung mga kulyeto at rhabdornis din na nakita nila recently doon sa isang spot. Meron kami nakitang dalawang guyabero na dumapo sa punong ito. Susubukan naming i-locate. Sige, Pentol. Zoom out na. Ano ka nini? Ay, mituran niya kayo nini. Tangka rin. Kita inisang ini. Itang sangit yung pantalan niyo tayo. Ang baboy ini. Yung pantalan niyo, inisang ini. Basanting naman pala pwesto eh. O sir, ay ta. Nung naipat ta mo, kita. Makaarap ya. Ang guyabero or probably guayabero ay isang maliit na parrot at endemic dito sa Pilipinas. Makikita ito sa Luzon, East Visayas at Mindanao. Itinatala bilang fairly common, matatagpuan ito in forest and edges, second growth, clearings with scattered trees, orchards and mangroves where termitarium nest sites are available. Birds of the Philippines. Sexually dimorphic ito, magkaibang lalaki at babae.
Ang pinakamadaling paraan para matukoy ang kasarian, ang lalaki ay pale blue ang pisngi at lalamunan, samantalang ang babae ay ang lalamunan lamang. Kaya naman base dito ay masasabi nating lalaki ang siyang nakikita natin ngayon. Ang English name nito ay hango sa pagkakakilala sa ibon sa pagkain ng bayabas. Sa Tagalog, tinatawag itong bubutok o batotok. Ayon sa Wikipedia, ito ay closely related sa mga lovebird at hanging parrot. Dito sa Tarlac Ecotourism Park ay masasabi kong regular ang ibong ito. Sa 5 beses na pagbirding ko dito ay 3 beses na rin akong nakakita. Sa araw na ito ay 4 na individual na magkakasama ang nakita namin. Ang isang ito ang siyang tanging nag-stay at pumayag na makunan namin ng litrato at pati na rin video. Nag-enjoy kami dun sa pagkuha ng guyabero. Hindi namin napansin 11:30 na. Pero ngayon lilipat tayo dun sa kung saan nakita yung kulyeto. Baka sakaling makita din natin. Meron kaming nakitang isang uri ng kuko. Nakuha ko siya ng litrato kaya lang hindi ako sure kung rusty breasted siya. Ilista rin natin siya. Kahit kuko species man lamang. So nandito pala ang puntod ni former Governor Jose Aping-Yap. Ngayon ko lamang ito nalaman. Ngayon lamang ako napunta sa spot na ito. At dito rin huling nakita yung mga kulyeto. So mag-stay tayo ng ilang sandali dito bago tayo tuluyang matapos. Ilista rin natin ang gray rump swiftlet at syempre ang Eurasian tree sparrow. Meron kami nakita sa lugar na ito. Unfortunately, hindi namin nakita yung kulyeto. Yung rusty breasted kuko hindi na rin bumalik. So siguro it's time to call it a day na. It's past 12 na. So oras na para magpaalam. Maraming salamat sa panonood at maraming salamat sa dalawang kasama ko. Sana hindi ito yung huling beses na makasama ko sila sa birding. Yes. Marami akong nakita ngayon dahil sa tulong nila. Yung barbet, yung guyabero. Hindi ko makikita yun kung hindi ko sila kasama. So, sa ulitin ha. Yes, sir. Sure. Anytime. So, tulad ng lagi kong sinasabi, I'll see you next time.